Mga ka-TFT, matatanda ang nitong October 19 ay binuo ang League of Freight Forwarders o LFF na may initial membership na 14 na mga kumpanya. Naglalayon ang samahang ito na proteksyonan ng mga OFWs mula sa mga fly-by-night operators. Aming kinapanayam ang commercial attaché ng Pilipinas sa UAE na si Charmaine S. Yalong upang makibalita kung ano na ang nangyari sa LFF at itong kanyang update. Well, sa last naming meeting, because I usually attend no, yung meeting ng League of Freight Forwarders as a monthly meeting, nitong November meron na silang 14 members at merong nakapila for processing ng documents for 6 other members. Ang target actually na LFF is 20 at the end of this year at mukhang marireach yung target na yun. Sa DTI list, we have just about more than 30 freight forwarders accredited sending off balikbayan boxes. So 20 out of the 30 plus is really a very good number for LFF. Ipinaliwanag din niya kung bakit maganda ngang may ganitong samahan. Well, ang pinakamaganda dito sa LFF is most of them ay merong partner na accredited ng DTI sa Pilipinas. Ibig sabihin, dahil sila ay accredited, we make sure na they deliver on their services and on their promises. At isa rin sa mga advocacy ng LFF is to have an insurance. Actually, para doon sa kung hindi man maipadala or may damage, na hindi, sometimes hindi naman ginusto, hindi inaasahan, makokompensate yung mga nagpadala nating kababayan. So, with that, to get DTI and LFF together working on that, we are making sure na hindi na mangyayari yung mga usual na nangyayari sa mga balikbayan boxes. Hinimok din ni Commercial Attaché Yalong ang mga OFWs na bumisita sa website ng Department of Trade and Industry pagkat doon ay may listahan ng mga duly accredited freight forwarders. Sa ganitong paraan, anya ay maiiwasang mabiktima sila ng mga fly-by-night. Tulad na lagi namin reminder sa mga kababayan, on a monthly basis, kada buwan, nagre-release ang DTI ng accredited na sea freight forwarder sa Pilipinas at nakalista sa same document yung mga foreign agents. So number one, para alam nyo kung fly-by-night o hindi, tignan nyo kung wala sa listahan. Kung wala sa listahan, malaki yung tsansa. Hindi namin sinasabi na lahat kasi maaaring hindi nagpa-accredited o hindi pa nagpa-credit o baka walang partner sa Pilipinas. Pero para makasiguro, pumili among the list in the DTI list. Credible and accredited yung cargo freight forwarder. Samantala, inihayag naman ni Alan Michael Bautista, LBC Senior Regional Sales and Marketing Manager, na siya ring tagapangulo ng LFF, na kasalukuyan silang tumatanggap ng mga bagong membership applicants at magtutuon din sila ng pansin sa mga freight forwarders na nakabase sa Abu Dhabi. We are looking at more and more applicants that have approached us since we launched last October. We are targeting to be 20 before year end. Para sa TFT Newsbreak, Hidesel Serrano, nag-uulat.